what is good? Welcome sa isa na namang episode ng RB & Co. At may bago na naman tayong pyesa para sa Wave S 125 build natin. So, buksan muna natin. Ito yung nasa gitna, yung kulang ako. Yung pangalan is cover main pipe upper. Akala ko center console ang tawag dito. At ayun, genuine na Honda. So, yung next naman. Covers to para sa loob, sa leg shield. So, ito, basic lang na part. Covers lang para sa loob para hindi pasukan ng dumi yung leg shield. So ayun, sponsored ka na naman to ni Sir Wenzon sa atin. At si Sir rin yung nagbigay sa atin ng rear fender at sobrang thankful ako sa kanya kasi sobrang laking tulong niya sa pagbuo ng Wave 125 natin. Sabi ko nga baka di ko na lalagyan to ng cover yung sa leg shield pero nabigyan tayo ni Sir. So guys, please do check out yung links na ilalagay ko dito sa description and maybe dito sa screen. Baka may mga kailangan kayo na genuine parts, i-PM nyo si Sir sa Facebook niya or i-check nyo yung Shopee account ni Sir. So guys, please do support Sir Wenzon kasi sobrang laking tulong niya sa pagbuo ng wave natin. So, thank you ulit Sir and let's move on to the video. So ayun, nandito yung lumang rear fender natin and halata naman na ang pangit niya na, sira-sira na. So why not na tabasin natin since gusto kong isagad yung rear wheel ng motor. Syempre para may mga content na rin tayo and para iba naman yung look ng motor. Kung sawa naman ako sa Lightened, pwede kong ibalik yung stock. So yung una kong gagawin is tatanggalin ko yung side na to, yung upper side. Sundin ko lang yung lines na yan and gagamitan ko ng lagaring bakal. Tinanggal ko nga pala ito kasi gusto kong makita yung underside ng motor ng alloy gas tank natin and kung magpapalit man tayo ng alloy na U-box sa future. Plus, sira-sira na nga. So, okay lang para sa akin. So, gagawa muna ako ng rough outline sa design na gagawin ko. Ano lang, simple lang para di masakit sa mata. So ito na nga yung final na design na ginawa ko. Pabilog yung ginawa ko na design sa taas and sa baba kasi bilugan yung motor. Ano lang para mag-match sila kahit onte. Tapos di ko na nilagyan ng ibang design kasi nga para sa akin pag sobrang dami sakit na sa mata. Tapos ginawa kong 10mm yung mga edges niya sa lahat. Ayan, taas at baba. Para decente naman, tsaka para straight sila sa bodyline ng motor. Kasi alam niyo na, mahirap magkamali. Sayang din. Tapos sa curve, ginamitan ko nito. Pareho lang dito sa baba para straight sila. Medyo matrabaho nga lang yung ginawa ko pero okay lang yun para naman na maayos yung motor natin, oh. So ayun, simulan na natin yung pagtabas.
So lagaring bakal muna yung gagamitin ko. Nasira na kasi yung cutting disc ng rotary tool ko, kaya hindi ko magamit. Pero okay lang, komportable naman ako dito. Ito yung rotary tool ko, Inco yung brand. Ito yung gagamitin ko para sa finishing, para malinis yung tinabas natin. At good investment to kasi ang dami ko nang nagawang trabaho gamit yung tool na to. 1,000 plus lang ata to sa Shopee eh. Pasensya nga pala sa ingay no kasi ginagawa yung kalsada dito sa amin. So ayun, yung liha lang yung gagamitin ko kasi sobrang kalat pag ginamit ko yung carbide bit. So ayun, natapos ko na nga. Ginamitan ko ng nail file sa pag-finishing. Salamat sa nanay ko sa pagpairam. At ayun, maayos naman dito rin sa likod. Satisfied naman ako sa ginawa ko. So subukan naman natin gawin yung pag-restore ng plastic nito. Try natin. Gamitan natin tong blowtorch. Sana gumana. Ayun, natapos ko naman gawin yung pagpa-restore ng plastic pero hindi ko napindot yung record button, so sorry doon. Pero gumanda naman siya ng onte. Okay na muna to sa ngayon habang wala pa akong pang carbon lodi. Iipon muna ako, so ikabit na natin to. Kumuha na rin pala ako ng ignition switch set sa Shopee. Modish yung brand. 200 plus na ata to kasama na yung shipping fee. Kasi nga bigla-bigla na lang namamatay yung makina ng motor. At sabi din ng mekaniko dito sa amin, palitan na lang daw. Ito, may kasama na siyang dalawang susi, tapos yung susian para sa likod sa upuan. Yung natanggal ko na nga pala yung side fairings niya at ikabit naman natin tong tinabas na Fender sa motor. Tanggalin muna natin tong binigay ni Sir Wenzon sa atin. Sir. So may susian na ngayon yung pagbukas ng upuan natin kasi nung huli ay tinanggal ko yung buong lock system kasi wala kang susian. So ayan, goods na. At hindi ko nga na naman na pindot yung record button, so walang video doon, pasensya na. Tapos palitan naman natin tong lumang ignition switch niya kasi nga sabi ko bigla-bigla na lang namamatay yung makina. So eto, palitan na natin. Madali lang naman to eh.
So ito na nga, tanggal na, ganun lang kadali. Tapos ilagay naman natin yung bagong switch. Yung wires dapat same yung kulay nila. Ayan, pasok na. Tapos higpitan na lang natin para sure. Tapos itong isang wire naman, itong pula. So ayan, pasok na silang dalawa and i-test na lang natin. So goods na, ikabit na natin tong ignition switch sa pwesto niya. Tapos ikabit naman natin yung mga binigay ni Sir Wenzon sa atin. Yo, ikabit naman natin tong binigay ni Sir Wenzon sa atin, yung covers para sa leg shield. So ito yung part number niya. Kung kailangan nyo nito, yung mga links ni Sir Wenzo nasa description. Tapos nakabili na rin ako ng mga screws, 10 pieces yung kailangan para makabit to. Lastly is itong cover sa gitna, yung binigay ni Sir Wenzon. And kailangan natin itong dalawang 5mm clips para dito. Tapos 5mm na bolt kasi 5mm yung clip. Yo, what's up? So gagawa ko ng small updates and recap sa ginawa ko sa episode na to. So first is, nasagad ko na nga yung rear wheel. Dinagdagan ko siya ng isang link para sagad talaga. Tapos sa underside naman, ayan, kita na yung alloy gas tank pero medyo madumi nga lang. Tapos may extra akong CNC bolt, so pinabit ko dyan. Natabasan ko na rin yung side fairings para hindi tumama sa shock. Kasi kung naalala nyo, sobrang lapit na nila. Tapos same as sa kabila, goods na rin, so safe na and no more worries kung gagamitin natin. And then next is itong switch. Nakita nyo naman na tinesting na natin, so goods na rin yan. Tapos yung susian dito sa upuan, meron na tayo. Sira na nga kasi yung luma, so tinanggal ko yung mismong lock. So ayun, at kung napansin nyo sa mga huling videos, parang nakabukal yung upuan. So dahil nga doon yun, pero ayan, okay na. So next, yung mga binigay ni Sir Wenzon, ito,
and yung cover para dito sa leg shield. Ayos pa rin yung fitment kahit di naman genuine yung kaha. To continue about fitment, yung gap sa mga leg shield ay naayos ko na. May ginawa lang akong konting kalikot. Tapos abangan nyo na lang kung anong gagawin natin sa next episode. And nga pala, pasensya kung medyo matatagalan yung pag-upload ng video na to. Kasi nga, busy ako sa schoolworks. And limited lang yung oras na pwede ako mag-video. Maingay kasi, sinisira yung kalsada. Ayan o. So, di ako makapag-video na maayos. So yeah, hanggang dito na lang muna. Peace out boys.